Gusto mo ba mag-work online as data entry? Gusto mo ba kumita ng 450 pesos kada oras habang nasa bahay lamang? Hindi naman kailangan mabilis mag-type at matinding experience dahil nga data entry ito. Madali lang at common lang ang task. Ang company na ito ay nagha-hire ng mga empleyado around the world. Ang mga trabaho sa data entry ay isa sa pinakamadali at hinahangad ng karamihan habang nasa bahay, ngunit madalas na hindi maunawaan ng marami. At dahil sa mataas ang demand nito, may ilang masasamang tao o scammers na sinasamantala ang kasikatan ng data entry. Kaya dapat malaman natin kung alin o ano-ano nga ba ang mga legitimate websites o companies na talagang nagbibigay ng trabaho at pasweldo. Tip lang po, dapat nating tandaan na isang pangunahing kadahilan ng trabaho ay tunay o legitimate ay hindi kasi singilin o hindi sila humihingi ng anumang bayarin o anumang uri ng paraan upang mabayaran ka bago ka magsimula. Tandaan na ikaw ay aplikante. Trabaho ang hanap natin at hanap mo nga ay kumita ng pera, hindi mahuthutan ng pera. Lagi niyo pong tatandaan yan. Ulitin ko, kapag humihingi ng pera mula sa iyo, may posibilidad na scammer ito. Ano-ano ang mga dapat nating malaman sa data entry? Madali lang ang data entry pero dapat at kailangan mong malaman pa rin ito bago ka makapag-umpisa. Ang common na trabaho ng data entry ay mag-type mula sa audio, video, at images. Maraming klase ang pag-entry o pagpasok ng data. Again, simple lang at hindi talaga mahirap. Paulit-ulit nga lamang. Ang ilan sa mga uri ng data entry ay copy and paste, filling forms, data conversions, collecting data, web scraping, at internet research. Ano ang mga requirements na kailangan dito? Una, desktop or laptop, high-speed internet, typing software like MS Office, at marami pang software na available sa internet na libre. Pumunta lang po kayo sa Google at i-type ang typing software. Asset naman talaga kapag mabilis ka mag-type, pero hindi naman ito required sa lahat ng uri ng data entry. Ang isi-share kong website na pwede mong pagkunan ng kita habang nasa bahay ay Working Solutions. Just visit their website at www.workingsolutions.com. Ang company ay na-establish noong 1996, sobrang tagal na. Tunay, kaya hindi ka naman magdadalawang isip kung totoo o legit ba ito. Tumatanggap sila ng applicants o freelancers around the world at marami silang clients sa buong mundo. Hindi lang data entry ang available na trabaho sa company o sa website na ito. Mababayaran ka via PayPal. So anong hinihintay nyo guys? Pumunta sa website, click mo lang ang apply at mag-sign up. Sundan nyo lang ang instructions para makapag-start at magtrabaho at kumita ng dollars habang nasa bahay at kasama ang buong pamilya. And I've been at Working Solutions since 2006. I've been with Working Solutions. It'll be 12 years in June. I love working with Working Solution because Flexibility, the people. everyone here is friendly. It's a good team. I like the morale that the company has built. The culture of the company was just fantastic.